to my YouTube channel. And for today's video ay gagawa na naman tayo ng another challenge. At ang challenge natin for today ay speed eating challenge with Lazo Siblings. So, ang challenge natin for today ay nga nakalagay na nga sa ating title ay speed eating challenge. Tapos, ang i-challenge natin ay with a twist yun, with the rice. So, ito ang kakainin natin, yes. So, ayun, ang uunahin namin ay pansit canton, tapos yung rice. So, without further ado, let's get started! So, First round. Wait. Ginagawa mo. Wait lang, bibilang mo si Rona. Ay, wait lang. I-explain mo muna yung sino. So, ayun. Hindi ko kung sino man yung mechanics ng game na to. Kung sino man yung makauna na makaubos, meron kaming surprise na, na prize. May prize na matatanggap kung sino man yung mananalo. So, ayun na nga. Simulan natin. Bilangan na kami, Ate Morona. 3, 2, 1, go! Ang Ikaw mo yung kanin? Oo. Gusto ng kanin ko. Itong ano na to, dahil sinama talaga namin na gutom kami para may tama-tama sa pagkakain. Bagal ko. Dahil Kapal naman. Lalagyan pa. Yung tubig challenge. walang tubig dyan. Dapat ubos ah. Tayo. Sarap. Dapat ko lang iinom ng tubig. Ha? Dapat ko lang iinom ng tubig. Sige, program ko talaga to. Hindi ko talaga to. Tubig challenge. Sadyang di lang po kami talaga kumain. Kami po yung feeding program ni Mayor. Marami itong pinabento. Result yung wifi. Wifi na. Picture na namin. Kasama ang hotdog. Butlong bala. Sarap. Gugulo na ako. Bilis na ako kumain. Ubus na ako. And the winner. Tubig. Lumalabay ang kitang plato. Ay, gamo. Alam na ito. Busog na ako. Hindi ko na kaya. Grabe. Madali. Ano, sino. Tapos ako sa bibig. A few moments later. Tapos din namin. At ang nanalo ay si ate mo, Monica! Ikaw mo yan, ha?
halata naman sa kanya kung sino man talagang mataba. Siya talagang mukhang pagkain. So, may second round. Round 2. Ang round 2 natin ay round 2. Ang round 2 ay itong footlong. So, paunahan kami kung sino makakaubos nito. So, 1, magbibilang tayo. 3, 2, 1, go! Grabe ka naman. Patay na patay sa ano, ha? Kaya ako, hindi na kailangan manalo. In-enjoy ko na yung pag Busog na ako sa isang kanong kalak. Grabe. Ayoko na. Kailangan ko ng kain. Rice. Pwede ko ba na isang rice? Ikaw naman nanalo. Talo naman kami. Tap. So, yun. Dapat mukbang malong hindi yung Paano nga nag-speed eating? Eh, alata naman sa kanya na siya talaga yung malakas kumain. Diba? Hindi man tayo. Madaya ka kasi. Halatang malalaman ka talaga. Sarap. Grabe. Ganito pa rin feeling na pag nag-speed eating challenge ka. Sobrang busog na ako. Ginagawa mo. Taking water. Oh! Sobrang busog na po ako. Next na, dessert naman. Siyempre, pagtapos ng super meal at value meal, super meal, dessert naman. So, in 3, ay, asan na? May darating. Ginagawa mo. In 3, 2, 1, go! Kadiri ito, tumatag si Lawan. Wala sino. Bakit ka dito? Grabe na. Sayang ay malik, bakas may kanya. Pwede ah. Yung daw nag-alkit ko. Yan ba? Panalo ka, mabuklan. busog na po ako. Sobra. Ilan na yan. Patay niyo pa ba ako? Sobrang tagal niya. Kaya ako talaga siya kumain. Sobrang tagal niya kumain. Yung bang ninanamnam niya pa yung bawat sandali at bawat butil ng kinakain niya. So, May bawal. alam niyo na. Saan yung butil nito? At kung sino talagang mananalo sa challenge na to dahil tingnan niyo pa naman sa itsura pa naman. Ano pa ba? Hab-hab na talaga. Diba parang bata dito gano'n ah. Excuse me, busog na ako.
Nagdala nga ako muna. So next, meron pa. Biscuit siya. Biscuit. So, nagdadalawa lang kami. Kaya, pamamahagi ko muna sa kanila. Ate naman po, pagkabaka po, ako lang po talaga yung nakakaiba dito. Aga po kami dyan. Yung ano, sakit ko. Patawag na po ng ambulansya. Dahil, Taka. Ako lang yung Hindi ako pala siya sa akin. Nasigil eh. Kaya yan mapunta kasi eh. handa na po yung ano, dalawa. O sige, pinitin mo lang. Stop eating kali. Hindi po na-sponsored. Dahil sa akin natin, siya ang mag-uwi ng isang rodan. Uwi, kasi bahay lang ako. Ayun na nga guys, dito na nakakatingian. Dito na nga nagtatapos ang ating speed eating challenge. Kaya subscribe my YouTube channel for another video and click the notification bell para ma-notify kayo if meron akong bagong vlog. So please follow my YouTube and please follow my social media accounts and see you next vlog. Bye-bye!